No. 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 Snow! Punta yun. Snow! Sus, Mario Joseph, nandiyan ka pala. Huwag yan, delikado. Yan ang luluto natin ngayong araw na to. Umpisa na natin yung ating gagawin mga pata rito, no? Palulutungin natin mga noy, susubukan natin sa dalawang paraan. Nandito yung pata, pakita mo nga boy lente, ilalaga muna natin to. Sa isang malaking kaldero mga noy, naglagay lang tayo ng tubig. Papakuluan natin yan, ilalagay natin yung ating pata. Sangkapan na natin. Meron ako ritong bawang, hiniwa ko lang po, kalahati. At yung ating sibuyas. Lagyan natin ng mag-asawang asin at paminta. At dahon ng laurel. Laga natin to, mga 1 oras. Balikan natin. Isang oras nakalipas mga noy, pwede na natin hanguin itong pata. Napalamig na natin yung mga pata mga noy, gagawin natin doon sa isa papuputukin natin. Gamit ang turbo roaster, lalagay natin siya dito. Set natin sa 200 degrees at 40 minutes mga noy. Ginagawa po natin to para ilabas natin yung excess oil or i-dry out natin siya. Yun po yung paraan para lumabas yung pagiging chicharon ng balat. Habang hinihintay natin matapos yung tinuturbo natin isang pata mga noy, meron pa tayong isang pata dito. Yan, ipiprito po natin yan for first frying. Ito yung normal na crispy pata lang na gagawin natin. Salang na natin. Mainit na ang ating mantika. Ready na para sa first frying itong crispy pata natin. Regular. Salang natin mga noy. Nasapog yan. Okay na to mga noy, first frying lang naman to. Mamaya i-refry natin for second frying. Hanguin na natin. Okay na itong tinurbo natin mga noy, hahanguin na natin. Ilang natin siya dyan, palamigin natin ulit. At doon na tayo sa last procedure nitong mga crispy pata na to. Let's get it on! Napalamig na natin yung mga pata, mga noy. Itong isa, second frying na lang natin. At ito namang isa, papuputukin natin. Mainit na yung mantika. Bigyan mo sila ng isang side of montage, boy lente! Ayos na yung dalawang crispy pata natin. Siyempre, ano pa nga ba? I-plating natin to. Kain na na!
dalawang klaseng crispy pata, isang regular na method ng pagluluto at isang pinaputok. Siyempre, titikman natin dahil kanina pa ako natatakam, piniprito pa lang natin mga Noy ha. Naku, tinesting ko lang po kung malutong. Isaan ko dito. Uy, ang galing ng ating design. Teka ha, lagay ko lang siya rito. Mainit pa oh, bagong-bagong luto. Balat natin tirahin niya mga Noy, no? Yan ha, kita ko lang. So far, itong normal na crispy patang ginawa natin, regular method of cooking is yun siya, crispy patang in-order na sa restaurant. Yan. Bako ito. Itong kapila. Ito yung parang naging chicharon. Ha? Putok-putok. Tignan natin. Mainit pa talaga mga Noy. Tignan natin ha. Ayun ang kaibahan niya. Ngayon madidistinguish na natin yung kaibahan ng balat ng dalawa, no? Technically mga Noy, ma-explain ko lang po, no? Both are crispy pata, same procedure. Nilaga natin kanina, no? Tinimpla natin sa laga. Yung lasa ng laman niya, tsaka balat is just the same. Yung pinagkaiba niya po, yung lutong ng balat nito is ito, nagkakrak talaga pag kinagat mo, itong pinaputok, no? Ito naman is, there's a lutong, pero the normal crispy patang kinakain natin. Yun. Hindi masarap to kung walang kanin. Boilente. Alam mo naman na. Yan. Naku. Tapos, laban tayo sa usawan dyan, boilente. Gusto ko lang to. Mukhang may ginawa kang sa usawan kanina. Nakita. Oh, yun! Kita ko kanina, may tinitimpla-timpla kang ganito. Aba, eto, mga Noy, siguro yung ginagawang sausawan ni Boilente, papakita natin, no, kung paano niya ginagawa minsan sa vlog. Ito po yung regular na sausawang pang crispy pata ba. Yan. Ito nga, putol tayo ng balat dito. Isang maganda nga dyan. Isa, Boilente. Bigyan natin sila ng isang komersyal! Lalong nagpasarap ang crispy patang sausawan Boilente. Grabe! May mga bula-bulaklak ka pa ditong ginawa. Talaga, mga plating mo, Boilente, ayos ha? Ang sarap ng sausawan mo ha? Yung pwede. Boilente ngayon. With matching eco-friendly straw pa. Ayun. Nakita niyo mga Noy ha? Yung ginawa natin sa episode na to, 2 types of crispy pata, cooked in different way, no? Although, yung boiling method natin is just the same. Yun. Yun nga lang, kanina, napansin niyo, gumamit po ako ng turbo roaster, just to dry out yung balat. Tayo dito, ayan, mga Noy. Init! Kita nyo naman ha. Gusto ko lang po tikman yung karne nito dito. Ay, lambot oh. Yung flex. Lasa. Nakukuha kasi medyo mabuto dito sa parte na to. Manoy, napakainit talaga. Kaya lang, masarap po. Yung lasa, yan oh. Mga nakapansin po kanina doon sa ano natin ha, si Snow, yan yung ating alaga, isa sa mga pet po natin yan. Stress reliever ba? Yan, sama po natin sa bahay. Kulay puti, Turkish Angora po yun. Yan tayo. Baba. Dito ka, sumausaw. Yan o. Sumausaw pa, Boilente. Bigyan natin sila ng isa, Boilente. Tutukan mo na maganda-maganda. Yan. Isang sagpa, mga Noy. Ba? Masarap talaga. Panat pa. Mga Noy,
gusto ko lang po uulit-ulitin at babanggitin sa inyo ang walang sawang pasasalamat. Yung isang vlog po natin, o isang episode natin, last episode, sabi ko 48,000. Parang natulog lang po tayo eh. May milestone na tayo, halos kalahati na po sa silver play button. Yan, ako. Maraming salamat sa inyo. Hindi po mangyayari yun, no? Kung wala yung tiwala sa akin, pagmamahal, no? Yung trust, siyempre. Maraming salamat sa nag-click ng subscription button. Ano pa ba? Yung mga hindi nag-click na ad, maraming salamat din po. Malaking tulong po sa akin yun. Sa crew, no? Boy Lente, sa aming lahat po dito, sa Kuya Dex channel. If you want to try this at home, pwede po, no? Ganun lang yung procedure, mga noy, napakasimple. Makulo, lagyan na kagad ng pampalasa habang nagpapakulo, asin, no? Enough asin, nakasubmerge sa tubig. Yan, napakasarap ng kalalabasan. So mga noy, medyo hindi siya medyo, putok-batok rin po ito Mga nagme-maintenance dyan, make sure na para makakain ito, you do, no? Had your maintenance. Yan. At syempre mga noy, gusto ko na rin po pasalamatan yung mga OFWs natin, yung mga nagko-comment, yung mga Noy natin dito, Noy Pips natin dito sa Pilipinas, sa locally. Maraming salamat po doon sa mga nagko-comment, nagpapa-shoutout na ko. Siyempre natutuwa po ako kung nagpapa-shoutout kayo. Yan. Nag-umpisa pa rin po yung channel. Ako na-overwhelm lang talaga. Hindi ko na nagawa mag-celebrate dahil po bigla kayong dumating. Maraming salamat po sa inyo. Good vibes lang tayo palagi dito sa Kuya Dex channel. Stay positive, stay cool. Habang nagsasalita ako ngayon dito, malapit na ako kapanin. Kain na lang, medyo. Yung bulaklak ko Boy Lente, ganun pala yun, Ayun! Napakan ko rito kanina, pitas lang tayo ulit dito. Umabang ka agad. Talaga. Sasaw na naman daw. Yan. Init. Tapak lang po tayo ng konti mga noy. Ayan. Pinila natin yan. Ila-last bite ko na to. Maraming salamat sa inyo lahat mga noy. Thank you from the bottom of my heart. Napag-suporta nyo sa akin sa Kuya Dex channel. Mabuhay po kayong lahat. High stakes sa inyo ng maraming beses. Mag-ingat po tayo palagi ECQ pa rin. Hindi pa po tayo having said about ECQ, liquor ban mga noy iwas muna po tayo dyan. Hopefully, we pray na control, di ba? Yung pagdami po ng variant ng COVID na yan. Anyway mga noy, hindi ko napapakabain. Dalangin ko lang po ang inyong kaligtasan sa lahat ng oras. Ang inyong maraming blessing, no? Kapayapaan palagi sa inyong pamilya. Yan. Maraming salamat. Mahal na mahal po kayo ng Kuya Dex. Ang inyong lingkod. Mabuhay po kayo lahat! Dex Sanity! Bigyan mo ng isa, Noy! Yan! Mahaba man ang listahan, wala tayong iiwan. Happy birthday sa mga sumusunod: Cesar Evaristo, Tinay Banal Perez from Japan, Keeper Clyde, Sandra Maglilong de Mesa. Happy birthday din Arnil Cadam, Francis Villaflor, Mayra Gonzaga, Matt Cyril Brumo, Zaira Santorin, Bobby J. De Hucos. Special shoutout sa mga sumusunod: Bobby Canebral and family, Len Pascual Santander and family, Angono Medics Hospital ER and Guard Department. Mabuhay at saludo sa inyong lahat, Chef Rocky. Maligayang panonood kina Mobile Legend Post Doggy at NXP player Darwin Landingin, Neil Winnie Marcus, Matthew and Martin De Los Santos, John Andro San Miguel, Prias family na sina Tatay Joe, Mami Vicky, Jello at Jelay, Mark Alec Narciso 2 at 3 ng Bicol, Romel Bergonia, Joy and Fatima Nosete, Gahelonia family, Lucero family, Ray Viñas and family, Meneses family, Aves family from Tala, Caloocan, Deptones Pentagram. Mabuhay din kay Marlo Malilin, Mervin Dendam, Mike ng Calamba Laguna, Lardizabal family at kay Oreo, Neil Justin Bunao, Michael Enriquez, Joy ng Laguna. Pasigaw din sa mga taga Sampaguita, Mabini Batangas from Mark Magakat, Lechon James 236, Bebot, Bongbong, Dudoy, Pogi, Joy, Hapon, Itang, Toto at Cute Agapito, Marion Obia, Malonzo family, Alvin Omongos, Jonah Wilson and Danao family, Ronald D. Roque, Sunny and Marichu Hamimit, RJ Bikes, Andrelin Rodillo, Mel Flores,
Flores, Glenn Estadilla Gala, Daryl Sabati, Juan Shane DeFort Villanueva, Marty Prestosa aka Boy Pogi, Catherine Emanuel, Melchozar King Lee de la Cruz, Kuya Tutoy, Team Gal, Cram, Exxon Rojas, Jerry Mangue and family, Gia May Bachicha, Kier Domingo, Angelito Ruiz, bien na din, nandyan din si Arnold Castro, Jodex Desierto, Kuya Wins Kitchen, Derek Dange, Ameting Tattoo TV, Andrelin Rodillo, Mel Flores, Roel, Vincent Cabangal, Mark Cadoy, Randy Aronce, Patulot Family, Rance J. Lord Manica, Junbi Ramos, Christopher Son, Ramiro, Jeric Baclohan, John Arducampo, Villalba Family and Tatapion Family, Gisela Montoya, Morris TV ng Tiaong Quezon, Don Rich Buhante, Rizal Reyes, Clifford Mejila, Kevin, John Francisco, Esperanza Santos, Alan Supan, Kuya Christian Pilapil, Jerome T5, Floyd Valencia, Your Best Friend, Penaldo Family, Ryan Vida, Rich Escape Gaming 2, Riddle De Luna, JD Lo, and Eman Franco, Limar Reyes and Concepcion Family, Paulo Ramirez, Kyra, Crisette De Les, John Michael Villa, Ruz, Mañana Family, Quinones Family ng Antipolo, and Anchon Band of San Jose del Monte, Bulacan. Mabuhay din kay Kerbin Kilaw, April John G. Elizalde, Bayonito Family, Chris Bel Mercado, Noah Ogalesco TV, Marlon Medina, Aldrin Albert Marisol and Almar Paras, Aleli RJ, Ethan Canlas, Ron Cabangal, Parungag Family, Victor Ungasis, Maylene Buenabe, Michael Porcuncula, Perez Family, John Michael Tapulayan ng SM Pampanga, Demil Barit ng Calamba, Sunny Boy Cabides, SR Castillo Fireworks of Bukawe, Bulacan, JR Prom Isabela, Anton Ledesma, Labrador Family and Borsilango Family, Excel Adanza, Kirby Evangelista, Nanay Taning at Kuya Gabs from Baguio City, Eunice Pastor, Giovanni Santo Domingo, NJ Dagarate Gaming, Dalumpinas Family na sina Wilbert Marlicon, Sohia Nicole and Edmar James. Get well soon din kay Gabriel Ivan Gutierrez, Nick CODM. Mabuhay sa lahat ng OFW natin. Nandiyan si Ray Jackson, Ruben Pabito, Carl D. Santos, Let Kyrie and Dre Viray Family, Rico Malonzo, Tessa Gavin at Marcos Gabriel, Dubai Ambulance Corporation Services, from Emerson Gonzaga yung pabati na yan, Flores Sir Joy Salud, Silent JTV, Bernardino, Andrea Craig, Senny and Rudy De Leon, Michael, Arian, Zaira and Cassie Santomin, Darius and Mitch Lopez, TJ ng San Jose, California, Francis Torrepiel, Beth Dumalawag, Hapino Otaka, Mark Montenegro, pabati din kay Kim Cyril Rapada, Ana Janina at Ellie Lorenz Salak, Kayus Kinli, Aloysius and Eliza Gonzaga, Kayus Alonsagay at si Ali, Frankie at Elmo. Maraming salamat sa inyong lahat mga Noy sa pagsubaybay dito sa Kuya Dex Channel. Hanggang sa susunod na episode, mabuhay kayong lahat at